Hi everyone and welcome back to my channel. If you're new here, hi, my name is Toni A and I make videos about my life here in New Zealand, some travel and food vlogs. If you haven't subscribed yet, make sure you click the subscribe button as well as the notification bell para updated kayo sa mga videos ko, and make sure you click the thumbs up button if nagustuhan niyo siya, and make sure you leave a comment down below. For today's video, I'm gonna be doing an unboxing, my first unboxing ever ng i-unbox natin. Ta-da! So, my Young Living Essential Oil na starter kit. Excited na ako, guys. So, what made us, si Ivan and ako, nag-decide para mag-buy nito kasi alam mo yun, yung para alam mo, sa kwarto ka, matulog ka, ganyan, himbing na tulog, tapos especially ngayon uso yung flu, ganyan, flu. So, hopefully, magiging effective ito. Okay? So, i-open na natin. Diba, ready ako, may scissors. Alam mo guys, first ko to na unboxing, diba? Sabi ko kay Ivan, paano pag mali ang pag-take ko? Tapos, sabi niya, lagyan na lang ulit namin ang packaging tape. Babaray talaga si Ivan. Anyway, ang nag-order pala nito sa Ate Tiyang. Siya yung suggest na ito yung bilhin namin na design. Option, nagbigay sa amin ng option na ito, bilhin namin na design. Tapos, siya rin kasi hindi ko alam kasi yung mga website ng youngliving. So, siya ang nag-order. Transfer lang kami ng bayad. So, ito na. Open na siya, guys, ha. Are you excited? Ready, get set, go. Okay, pag-open, ha. Open siya ganyan. Ang first na makikita natin ay resibo. Okay, basahin natin konti. Ayun, ang naman, diffuser, tapos meron dalawang essential oil nakasali sa kit. Okay. Tapos, merong pabasura si youngliving. Sayang lang siya ng papel. Sayang ang Mother Earth. And then, ano to? Toilet paper ba to? Ay, andito pala yung essential oil. Okay, hindi siya toilet paper, guys. Alam mo yung sa loob ng toilet paper, di ba ganito? So, meron siyang dalawang essential oil. So, meron siyang lavender. Makita niyo ba? Nag-focus ba siya? Ewan ko lang kung nakikita niyo siya. Pero meron siyang lavender at saka meron siyang lemon. Ganyan, lemon oil. Sana nagpitas na lang kami ng lemon dito, di ba? At kinakatas niya. So, parang ganyan siya. So, ito yung libre. Free. Yung binili namin na starter kit, tag 158 lang ito siya. Tama ba lang ga? 158, no? Yeah. So, while filming this, si Ivan, nakatingin. And, ito na. So, guys ha, ito siya purely unboxing lang talaga ito. Ang product review sa next video na. Ang hirap pala, besh. Ay, nahulog. Hindi naman siya mabigat. Kaso lang mahirap mag-unboxing sa upuan. So, yun lang. Wala lang laman. Ayan na, besh. Basura lang. Anyway, this is it. So, ito na siya. So, ang binili namin ay Young Living Lantern Essential Oil Ultrasonic Diffuser oil. So, actually guys, maraming types ng diffuser ang youngliving. Pero ito kasi ang pinakamura na okay, cute ang design. So, sa box, so dyan yung nakasulat. Tapos sa gilid niya, so the lantern diffuser features, ano mga features niya,
Ang content niya rin. So, 1 lantern diffuser, 1 charger, and 1 manual in different languages. Ayan siya. Yan. So, yan yung nasa gilid niya. Kita niyo ba? Sana makita niyo siya, guys. Tapos, nandito sa other side naman, kay kung saan siya manufactured in Australia. Uy, meron pala siya sa Singapore, Australia, Malaysia, Indonesia, Hong Kong. Ayan. And sa gilid, puno. Diba? Wow. This is it, this is it, this is it. Let's open it. Ay, ayun po. Alam nyo, ay kaya nagdali-dali ako gawa unboxing kasi gusto na agad Ivan gamitin. O, diba? Excited si Uncle. So, once you open the box, meron siyang manual. Ayan. Operation manual ni lantern diffuser. Okay, kung paano. So, babasahin ko to. At may box na naman. So, ang laman ng box na to ay yung charger. Amoy Australia. And this, ito na talaga. Guys, ito na talaga. Egg crate. Parang siyang egg crate. Uy, ano ba ito? Or popsicle. Something. Anyway, meron siyang pa-open dito. Ay, social siya, guys. In fairness lang. Ay, ang ganda. Tingnan nyo, guys. Oh, may palantern. Ano ba? Ay, nahulog ang kago. Hindi na pwede makat, guys. Hayaan ko na lang. Sige. So, ay, nice siya. I love it. I so love it. Cute ang design. Like, so, yan siya. Kita niya ba? Yan. Yan. So, meron siyang youngliving sa harap. Ayan. Na-unbox na natin. So, yun na nga. If gusto nyo magawa ako ng review about this youngliving lantern na diffuser set, make sure you comment down below. But it looks a shell. Looks a shell. And feels like matibay. And so, ayan. I think, ayan na po ang ating unboxing ng youngliving lantern. Make sure you click the subscribe button ulit, guys, ha? If nagustuhan nyo naman, click the thumbs up. Okay. Good night, guys. Bye-bye.